Hello and welcome to the TheFMStore channel. In today's video, mag-unbox naman tayo ng Telesin Dome Port accessory ng GoPro Hero Session 4 na meron ako. Ayan. So, para makapag-shoot ako ng video and photos gaya nito. So, yan, ma-achieve nyo lang yan kung meron kayong Dome Port. So, okay, tara na. Simulan na natin yung pag-unbox. Okay, so ito na yung parcel. Start na natin yung pag-unbox. Okay, nung dumating siya ay naka-bubble wrap yung box. Then may tape siya na handle with care, fragile, thank you. Okay, ngayon sirain na natin. Ayan. Okay, yan yung box niya. May nakalagay na Telesin 6 inches dome port for GoPro Hero5 Session or GoPro Hero4 Session. So, from Telesin siya. Okay, so ito yung apat na kanto ng kahon. Okay, so maganda naman yung box, walang UP. And then, ayan ang laman ng kahon. Ang unang laman ng kahon ay ang cleaning cloth. Ito yun, yung cleaning cloth. Okay, tabi natin. Okay, next ay yung kanyang dome port na may ayan, plastic. At isang kasama ay yung wrist strap ang tawag dito. So ayan, ito lang yun, kahon at may isa pang kasama. Ang tawag dito ay anti-fog inserts. Okay, so para hindi mag-fog yung loob ng dome, so nilalagay ito. So ayan, wala nang laman yung kahon. Okay, so ito na siya. Dome port. Ayan. Ang linis. Ayan. Tapos, ayan, dito mo ilalagay yung GoPro. Ayan. So, ito yung ating GoPro Hero Session. And then, ayan, pasok lang natin dito. Then, ibabalik. So, ayan, nakikita nyo, nasa ilalim na siya. Okay, then, babalik at i-screw. Ayan, so syempre, kailangan natin tanggalin to. So, ayan, meron na tayong GoPro na may dome port. So, ano yung ma-achieve natin na picture dito? Okay, so ito lang yung kasama, dome port, cleaning cloth,
anti-fog inserts. Okay, then yung kanyang wrist strap. At itong dome port. Okay, so ano yung mga makukuha nating pictures pag gamit ito? So ito yung mga sample natin. Okay, tingnan natin sa Google. Ayan. So ma-achieve natin itong mga ganito. Oh my God, this is too much. Above seawater or above water, then below water. So ang hindi lang natin ma-achieve dito ay yung babae na nakabikini, kasi halos kapag sumasama ka sa mga swimming, puro nakapambahay. So yun, yung ma-achieve natin yung picture, yung above water tsaka yung below water, pero wala yung bebot na may bikini. Okay, so ayan. So ang problema lang nito ay pandemic ngayon, lockdown na ulit, so bawal na naman lumabas. Bawal lumabas. So, ayun. So, mag-aantay lang muna to para pag pwede na, makakalabas na ulit tayo at matatesting na natin to during swimming. Okay? Nakaka-excite. Pinitin. Maganda to sa mga lugar kung saan maganda yung ilalim ng dagat. Tsaka malinaw yung tubig. Halimbawa, may mga corals, may mga spots na gaya nung nasa picture. Okay, so ayan, gaya nito. Ayan. Ito yung mga achieve natin ng mga shots. So ayan. Maliban dun sa mga nakabikini, ano? Wala tayong ganyan. See, oh, there that goes. Wow. Oh, jeez. Ayan, sa pool. Pwedeng ganyan. Ganda, di ba? God bless the internet. Ayun. So, nakaka-excite, di ba? Ang price nga pala nito ay $935 sa Lazada. Ang seller nito ay tingnan natin. Ang seller nito ay si One Link Trading na sa Lazada. Okay, so 935 siya plus shipping fee. So inabot lang siya ng 953 pupunta dito sa Tayabas. So ayun, mura na siya. Yung iba nito, mayroong kasama siya na bobber or yung hawakan. Tapos may trigger din siya, parang binabaril, merong ganon. So mas mahalan siya ng konti. So ito kasi ay wala. So dome lang siya, then yan. Wala siyang kasama ng bobber. Ang tawag nila doon ay pistol trigger and floaty bobber. So wala ang kasama itong nabili ko, kaya mura lang siya. Okay, so ayun, hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat ulit sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel. At kung bago ka pa lang dito sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-subscribe at mag-hit na notification bell para always updated. At syempre, kung nagustuhan mo po itong ating video, paki-iwan na lang po ng like at comment sa ating comment section sa ibaba. Hanggang dito na lang. See you in the next video. Peace out.